for today's video. Samahan niyo si Papa Kon at puntahan natin ang Kinahulugan po sa barangay Kinahulugan, Lagonoy, Camarines Sur. Pero bago natin marating ang barangay Kinahulugan, madadaanan muna natin ang Kagiskan, na kung saan madadaanan nyo ang napakagandang mga mahogany tree sa magkabilaang part ng kalsada. Tingnan nyo, super ganda. Hello, Papa Kulot! Kumusta ka dyan, Papa Kulot? And syempre, after that, madadaanan din natin ang Kinayangan Bridge sa barangay San Sebastian, Lagonoy, Camarines Sur. Sa napakagandang tulay. And after that, madadaanan din natin ang napakaganda at napakalawak na sandbar dyan sa barangay Panagan, Lagonoy, Camarines Sur. Tingnan nyo. Talaga namang nakakaagit. Napakasarap magtampisaw sa tubig dagat. Napakakalma. Tingnan nyo, walang alon. Meron naman pero super liit lang talaga. And nakakaayang tingnan. Tingnan nyo, maraming naliligo dyan. Para lang makapag-relax